Hello po sa lahat! Maghari ang kapayapaan mula sa ating Panginoong Isus. Ayan, ako po si Princess Carly simada ang founder po ng Treki Heart Mission in Vision. Ayan, ang lagi po nagpapaalala na kung ano ang ginagawa mo sa iyong kapwa, ganun din ang ginagawa mo sa Panginoon Diyos. Kaya ako, sa araw-araw ng aking buhay, ang lagi kong ginagawa ay ang laging kalugod-lugod sa Panginoon Diyos. Dahil bilang founder, ang gusto ko talagang maglingkod ng tapat at totoo para sa aking mga members para patuloy na ako'y kanilang maging huwaran. Ayan, gusto ko lahat ng ginagawa ko na habang may kalakasan pa ang aking katawan ay yung kapuri-puri at kalugod-lugod sa Panginoong Diyos. Kasi ang buhay, hindi mo masasabi kung hanggang kailan. Hindi mo alam kung kailan tayo kukunin ng Panginoong Diyos, kaya kinakailangan maging ready tayo na may naipon tayong kabutihan. Ayan, gusto ko na sa aking pagtanda, Kapag ako or kaya kung ako'y wala na, gusto ko na napapanood ng aking mga anak ang aking mga video na lahat ng aking ginagawa ay kapuri-puri para sa Panginoong Diyos at kapuri-puri sa mga tao na yung gusto ko na masasabi niya, niyan ang aking nanay na uh, namuhay siya ng kalugod-lugod sa panghinin ng Panginoon Diyos. Yan ang gusto ko lagi na talagang nakikita ng aking mga anak para maging inspirasyon nila ako. Gusto ko talagang patuloy na laging mabuti, marunong tumulong sa kapwa kung meron mga blessing na dumarating i-share natin. Mag-share tayo para sa ating kapwa. Kasi yun yung parang ikapu natin na kapag marunong tayong magbigay kung gaano yung hinahasik mo sa iyong kapwa, ganun din ang balik. Dahil kapag nagtatanim ka ng kabutihan, marami kang aanihin. Di ba? Kapag lahat kabutihan ang iyong ginagawa, kapag nag-ani ka, liglig at umaapaw na pagpapala sa Panginoong Diyos. Meron ka ng reward dito sa lupa pagdating ng uh, ikaw ay kunin ng Panginoon Diyos, may reward ka pa rin sa kanyang kaharian. Kaya laging patuloy na laging mabuti para sa ating kapwa. Maglingkod tayo sa ating kapwa ng tapat at totoo. Dahil isang beses lang tayo mabubuhay sa mundong ibabaw Gawin na natin ang kalugod-lugod para sa paningin ng Panginoon Diyos. Yan ang araw-araw na buhay ko na ang gusto ko patuloy na laging ah, magpakabuti sa araw-araw ng aking buhay. Sa pagising pa lang, kinakailangan, lagi na ako magpipray. At kung alimbawa ako'y may nagawang kasalanan, ako'y humihingi ng tawad. At kung sino man ang tao na nakagawa sa akin ng kasalanan, ay aking pinatatawad dahil... Paano ka patatawarin ng Panginoong Diyos kung hindi ka marunong magpatawad? Kinakailangan ang pagpapatawad ay lubos. Hindi yung sinabi lang ng iyong salita pero sa gawa ay hindi mo ginagawa. Kaya kinakailangan ang ating pananalangin ay samahan natin na ipamuhay. Ayan. Kaya kung tayo ay nakapag-chismis o kung ano na magawa nating kasalanan, kinakailangan Bago pumikit ang iyong mata at ikaw'y bago matulog, kinakailangan nakahingi ka ng sorry sa Panginoon Diyos kasi hindi mo alam kung bukas magigising ka pa at least nakaready ka na ikaw ay nakahingi ng tawad sa Panginoon Diyos. Kaya wag nating kalilimutan na bago matulog, kinakailangan magpray at humingi ng tawad sa lahat nating nagawang pagkakasala. Hindi man tayo magising kinaumagahan, nakaready tayo na meron tayong kabutihan ginagawa dito sa ibabaw ng lupa. Meron tayong maipong kabutihang kayamanan sa kabilang buhay. Kaya patuloy na laging magpuri at magpasalamat sa Panginoong Diyos at gumawa ng kabutihan dito sa lupa. Ayan. Maraming maraming salamat sa lahat ng manunood at sana itong video na ito kahit maikli lang ay makakapagbigay sa inyo ng inspirasyon para patuloy na laging mabuti ang ating ginagawa dito sa lupa. Ayan. Yun po yung uh, pinaka-tips ko ngayong araw na ito, na laging maging mabuting kapwa. Ayan. Para laging kalugod-lugod sa panginingin ng Panginoon Diyos. Marami pong salamat. Amen.